Hey guys, welcome po muli sa ating YouTube channel. Ito po ang Local Electrician at ngayong araw ay pag-usapan natin ang jog stop start na control circuit para sa ating mga motor controls. Ang jog stop start po na control circuit ay marami pong klase o design ng kanyang diagram merong push button lang ito itong sa atin naman ay gagamitan natin ng mechanical relay ang purpose po ng jogging ng ating motor control para sa mga full voltage starter ito po ay nagki-create ng bypass para sa ating coil ng ating magnetic contactor para umandar po yung ating uh, motor bakit po kailangan ng jogging? Kasi may mga machine kasi Especially yung mga hindi pa ganun ka-automated Na kailangan mo na I-jog po para po sa kanyang Halimbawa sa kanyang timing O kaya sa alignment po ng mga makina So hindi na po kailangan ng magpindot ng start at stop So jog na lang po yung kailangan para sa mga mga brief na start and stop ng ating motor. So ngayon po gagawa natin niya ng diagram at saka wiring. So ito yung ating mga component, meron tayong circuit breaker, tapos itong start push button natin. Tapos ito ating stop push button. Tapos ito naman yung gagawin nating jog push button, normally open din to tapos isang mechanical relay at saka itong kanyang relay base at siyempre magnetic contactor at ang kanyang overload relay maglalagay din tayo nito ng uh, indicator lamp para po sa ma ano na natin makita lang natin na may output yung ating ginawang control so ito po guys yung ating diagram so ito yung ating stop ito naman yung ating start so pagpindot natin ng start gagana po yung ating mechanical relay at ikuklose niya tong kanyang mga contacts itong number 7 at number 11 ito po yung magiging holding contact niya para po pag release ng start ay continuous running po yung ating mechanical relay at the same time magkuklose din tong kanyang number 5 at number 9 na siyang magtitrigger sa ating uh, magnetic contactor So, pag pindot naman po ng stop, automatic po patay yung ating circuit. At ito yung ating jug. So, yung number 23 at number 24 ng ating post button switch na ginawa nating pang jug. Kapag pinlo, uh, pin mo to, so yan makikita nyo, naka-close yan. Dadaan yan dito. So, pag close nito, automatic, magkuklose yung ating circuit at gagana itong ating magnetic contactor At pag release naman ng jug Open yung ating circuit At patay ulit yung ating magnetic contactor So ngayon, rewire na natin So yan po, may naka pre na tayo na konti So simulan natin Ito yung ating line 1 at line 2 So unahin natin dito sa ating uh, diagram So from line 1 dadaan siya sa number 1 ng ating stop na post button. So, ito yung ating kulay green na wire. So, ito yung number 1 ng ating stop post button. At paglabas niyan, number 2, itong kulay dilaw, papunta yan sa ating start post button na number 3. So, nandito yan, pinasok ko na. Yan, number 3. At paglabas niyan sa number 4, dito, itong kulay blue, Papunta na 'yan, rekta sa coil ng ating mechanical relay na may number 13. So ito 'yan, itong kulay blue. 'Yan, may mga numbering naman po 'yung ating relay base kaya hindi tayo malilito. Tapos, 'yung number 14 naman ng ating uh, coil ng ating relay, papunta na 'yan rekta sa ating line 2. So ito 'yon, itong kulay puti. Yan, winire ko na lang yan dito kasi nakaparali lang yan sa ating A2 na coil ng ating magnetic contactor. Yan, tinagsabay ko na. Papunta yan dito sa ating line 2. Next naman po ay yung ating uh, contact ng ating mechanical relay. So, ito yung number 7 natin. Yan, nakakonect lang yan dito sa ating either sa stop o sa start. Yan, So kinunin ko 'yan, ito yung kulay puti na to. So dito yung dito ko kinabit sa number 3 ng ating start, 'yan. Papunta naman 'yan sa number 7 ng ating relay base. So ito yung ating number 7. Ito. Tapos ang labas niyan sa normally open ng ating contact. Ito number 11. 'Yan, ito 'yon. Number 11 Papunta naman yan sa nakaparalel sa ating start post button at saka sa ating number 13. So kung makikita na itong kulay dilaw na wire na to naka jumper dyan. From number 11 yan papunta sa number 13 ng ating mechanical relay coil. So susunod naman ay yung ating number 5 at saka number 9. So ito yung ating Number 5 Nakakonekta lang yan sa ating Number 7 na Relay uh, Normally open So ito yung nakajumper na yan Yan so Kinunik na natin Tapos yung number 9 niyan Ito Yung output niyan is papunta sa Normally close Ng ating Overload relay Ito yung ating overload relay Ito yung kanyang number 96 So, magkakabit tayo dyan ng uh, wire. Ito. Tapos, from number 96. So, ang labas nyan is number 95. So, ito yon Papunta na yan sa ating coil A1 ng ating magnetic contactor. So, nandito siya. Ito. Nakakabit na. Tapos, syempre, yung ating A2 nakatabi nito ay papunta na sa ating line 2. At next naman po ay yung ating kakabit na natin yung ating jog push button. So ito yon number 23 ng ating jog at saka number 24. So ito yon. Yan 23 at saka 24. Yan yung ating gagamitin. So, nakaparalel lang din siya sa number 5 ng ating uh, normally open sa ating mechanical relay. So, bali ito yung ating number 5. So, ikakabit lang natin to dito. Yan. Tapos, ang labas nito, ito, number 23. Yan, nakapasok na siya. Itong kulay dilaw. Tapos, ang number 24. Ito, itong kulay green. Papunta sa either sa number 9 at sa number 96 ng ating overload relay. So, dito ko na ikabit sa number 96 ng ating overload relay. Para po makompleto yung ating control circuit ng jog stop start. Yan po. So ito po, uh, kakabitan din po pala natin to ng indicator lamp sa kanyang output dito sa kanyang T1 at T3. Bakit sa T1 at T3 natin ilalagay? Kasi yung nilagay ko ng supply dito from line 1 at line 2 ng ating supply, dito ko nilagay sa line 1 at line 3 ng ating power contacts sa ating magnetic contactor para hindi siya masyadong magkadikit kasi single phase lang to kung three phase po ay ano uh, may nakalagay yan dyan tatlong wire pero sa line 1 at line 3 ko lang nilagay para hindi siya ganun kalapit kasi single phase lang naman so ilalagay na natin to ating indicator lamp para lang sa makita natin na mayroong output yung ating control kasi wala po tayong actual na motor So, ito na po guys. Chit-check natin. Lalagay lang natin tong ating mechanical relay sa kanyang base. Tapos, i-on natin yung ating circuit breaker. So, ito yung ating start. Ito yung ating stop. Ito naman yung ating jug. So, try natin. Start. So, ito po. Gumana yung ating uh, magnetic contactor at meron siyang output papunta sa kanyang uh, load na Halimbawa, motor. Yan. So, start natin. Yan. So, try naman natin i-jug. So, pag-press natin ng jug, aandar to. At pag-release natin ng jug, ay mamamatay naman. So, try natin. Yan, gumana. Release. Yan, namatay. Press. Release. Stop. Tapos, ito yung Start. Siyempre, pag start siya, yan, useless na kung pindutin natin yung ating jog kasi naka-holding contact na yan. Same line lang yan sa line 1. So, stop muna natin. Tapos, pwede na tayong mag-jog ulit. Ganyan. Press. Stop. Release. Ganyan. So, ganyan lang po. Kasimple, guys. Kung gusto nyo pa pong yung iba pang mga motor controls at mga Electrical Wirings Check nyo lang po yung ating video description At like, share and subscribe po yung ating channel Kung nagustuhan nyo po yung ating ginawang video Para po sa updated kayo sa mga susunod pa nating mga uploads Maraming salamat po sa panonood Merry Christmas!